Isang masayang araw para sa akin to mga kalokotoy. Bakit? Unang-una nagpunas ako ng sasakyan pero makulimlim. As you can see, madilim na siya. Second thing, on the way na ako para palitan yung mags ng sasakyan ko. Mags ni Jumbo. Palitan na yung mags and tires niya. Hindi naman siya due, pero gusto ko lang palitan para sa safety namin. Though binebenta ko rin siya. Isang ingay. Binebenta ko siya yung ROTA Trail R 16x8 wrap with 265/75/16 ng acelera all-terrain tires. So okay pa naman siya. Visual check yung acelera tires ko. Yun lang, gusto ko lang magpalit, change look na din para kahit paano. Tsaka binigyan ako ng onti ng asawa ng pera para dito kasi mas kumikita siya eh. So onti lang pero okay lang, at least meron. So ngayon, on the way na kami ngayon kay Megabatz Trading kasi sila lang yung nakita kong medyo cheaper na price sa mugs and tires na kukunin ko. Papakita ko na lang mamaya yung kung ano yung kinuha ko para ma-glimpse nyo din kung anong mugs and tires. Yung Megabatz Trading, I think Megabatz ba? Dito siya sa may Katipunan. Pag akyat nyo sa may Blue Ridge malapit, huwag kayong iilalim papuntang Katipunan. Doon lang kayong ibabaw, sa may bantang kanan lang sila. So ngayon C5 na kami. Makakaloko to yun. Isang malupet. Dahil dito pa lang kami sa sobrang excited ko. Traffic pa lang ngayon sa C5. Lunes kasi ngayon eh, kaya traffic. So ayan, pero moving naman. Pero yun lang, gloomy weather, madilim-dilim. So yun mga kalokotoy, after an hour dumating na ako dito sa Megabatz Trading. Dito siya sa may kanto eh, pero alam ko pag diniretso nyo yan, Krame. Pag itong kinanan nyo naman, Katipunan Ab. Tapos dun sa kaliwa, papuntang saan nga ba to? Corinthian. Papuntang Corinthian yan. So nandito lang siya sa pinakakanto. So kung makikita nyo, nandito lang siya sa bandang kanto. So ang parkingan nila sidewalk lang. So ganito siya. So kung titignan nyo, ganito lang kaliit yung shop nila dito para mapansin nyo. Pero okay lang naman kung dito basta makabit nila ng maayos yung gulong, walang damaging, ganyan. Ang problema lang, maambon. Napakasali. Hindi ko alam kung ayaw ba ako pagpakabitin ng bagong gulong eh. So ayan, ibababa muna ako para maano sila ron. Block. Wala ba yung parang gray dito? So ayan na, nandito na ako sa Megabatz Trading. So nakita nyo naman yung packaging. Naka-sealed naman siya. So ayan, ang specs lang nakuha ko 17x9 Black Rhino Kelso. Pero dapat battleship gray. Pero hindi ko nasabi, pero okay lang. At least pogi pa rin kasi black. So ayan, nandito na ako. Ayan siya, stilyado. Ayun o. Monster tires. Ano pangalan mo kuya? Ayun, si Kuya Efren nga pala yung nag-install sa akin ngayon. Magkakabit ng Black Rhino na Kelso, tsaka 285/70/17 na goma. 285. Ayun o, 285/70/17. Ayun o, kinakapit na ni Kuya yung aking BR Kelso na black. 17x9 na pala to. 17x9 Kuya no? Ayun o, makikita nyo naman 17x9, tapos 285/70/17 na monster tires. So ayan, pahirapan kasi malaki yung goma. Maliit na nagkakabit, yun lang.
Pero kayang-kaya naman ni Kuya, sanay na. So ayan. Sanay na si Kuya sa pagkakabit. Madami ka na nakabit dyan, Kuya, di ba? Yung iba, nakita ko sa Facebook nyo, mga size 20 pa eh. Yan o, napaka-pogi. Napaka-pogi ng BR Kelso, kahit pure black. Yan siya, makakaano. O yan, second tire na ni Kuya, second na mag. May kakabit. So, mabilis ang process nila dito kasi biyasa na sila rito sa megabatz trading. Di na nila hinuhulaan, alam na nila kung paano. Pinag-aralan na daw yan. So yun ang itsura niya, black rhino. Black. Dapat pala na order ko yung battleship gray yung gitna dito, battleship gray. Yun lang, hindi ko na ano kay amo na nasabi, kaya black ang na order. Pero okay lang, pogi pa rin naman eh. So ayan, kinakapitan ni Kuya, second tire. So syempre, pag bago gulong mo, bago mags mo, pansit canton ka muna ng 1 taon. Dahil yung ipon mo napunta na dyan na naman sa upgrade. Kasi from 16 naging 17, bagong gulong na rin. So ngayon lang ako gumamit ng Monster tires. Ayan o, pangatlong gulong na. Saglit lang, hindi abot ng 5 minuto kada gulong kay Kuya. Ganun siya kabihasa rito sa megabatz trading. So ayan, dito sa megabatz trading, meron sila mga sari-saring mags, pangkotse, carry din nila ang BF Goodrich, Ride Max, Aribo, Monster, BR. Ay, alis ang gilid. So yun yung mga gulong nila Kuya. Meron silang mga akilis. Ayan. Tapos mga mags nila. Tapos ito, mga dibente yata ang size nito, mga XD. Ayan. Kuya, size 20 na yan, di ba? Ayan, mga size 20. Pero pass na tayo dyan sa size 20 kasi matagtag. Saka ang bigat na manibela. Tapos sa megabatz trading, meron din silang mga battery, motul oil, tsaka motolite. Yun yung mga kinikerry nila. Pero syempre dito tayo sa akin focus. Pagkakabit di Kuya nito. Yung iba hindi ginagamitan yan eh. Mayroon sir, kung hindi ginamitan yan. Ay, ganon? Yung iba parang kinakano lang yung bakal. Yung sir, kung may sira naman. Yung parang sikwat lang, no? So, ayan. Lang yung sir, hindi na Oo. gagamit ng robotic. So sila dito, meron silang robotic arm para sa pagkabit ng tires nyo. Kasi sa mga nakikita ko, hindi ko naman sila sinisiraan yung ibang hindi gumagamit ng robotic arm. Ang ginagamit nila yung parang sikwat sa mga gilid-gilid ng mags nyo. Pero nasa sa kanila na yun. Pero sa kanila dito, first time kong makakita ng robotic arm na ganyan ang ginagamit. So advantage yan para sa laborer, hindi sila hirap. Oo sir. Saka mas, para hindi magkaroon ng gas-gas o damage yung mags.
So ayan, binabalanse na ni kuya. So dito sa kanila, 3 tao. Si kuya naglalagay ng gulong, so si kuya naglalagay ng nagbabalanse, tapos isang naglalagay ng nitrogen. So ganun sila kabilis dito, saglitan lang. So yan, nakita nyo naman sa video ko, walang uncut, mabilis maglagay kasi pang-4 na ni kuya to. Ganun sila katindi rito, hindi mo na kailangan maghintay ng matagal. Kaya kung maghihintay naman, may kasama kayong asawa, girlfriend nyo, meron silang lounge dito. Yan, kung makikita nyo, air condition naman yung lounge nila, may couch din. So syempre nakamask pa din. Yan sila dito, kaya safe naman dito. So yun, dun si kuya kinakabit yung nitrogen natin, kasi si kuya nagbabalance. Yun lang ang problema ko, di ko alam kung kasya yan sa kotse, yung mga gulong. Pang-4 na ni kuya yan. Ganun kabilis dito sa megabatz. Yun yung robotic arm. So yung nag-a-align sa mga gilid, no, makikita nyo naman sa video. Ganun kabilis. Kaya mabilis dito kasi hindi nila sinisikwat yung gilid. Tsaka dito, safe din kayo kung nagkano kayo, kasi lahat ng mga trabador nila rito nakamask, sumusunod pa rin sa protocol ng government. Ayun, 4 na. So binabalanse na ni kuya yung isa. Hindi ko alam kung nabalanse na yung isa, kung meron na ba. So ayan. Wala pa sa akin yan. Second tire, binabalanse na ni kuya. First tire, nakakabit na. Kinakabit na ni kuya yung unang gulong. So kailangan palitan yung lug nuts ko na luma. Hindi na siya fit dito sa bago. So ganyan sila kabilis dito. Si kuya nagtatanggal na. Ito nagkakabit na. Si kuya na isa, tinatanggal na yung kulay ng Monster na blue, kasi protection pa lang pala niya yun, yung para sa mga Monster, kasi first time ko mag Monster tires. So ngayon, yun yung Trail R ko, 265, 65, 16. Makapal pa yan. So ayun, akala ko ginagamitan pa ng adapter pag magtatanggal ng lug nut. Ginagamitan lang pala nila para hindi gumasgas. So ayan, patapos na kami. Tanggal na yung likod. Patapos na kami. Dumating ako dito mga 1. So 1:14, 14 minutes pa lang. Patapos na 4 na gulong, pati balanse sa harap. So yan sila kuya,
Sila yung nag-install sa akin. Mabilis. So yung Kelso, pogi. Mas tumapang yung auto. Dahil naka black na black. 17 by 9. 28570 17. Monster terrain gripper, all terrain. Bibihira talaga yung mga ganyan ginagawa ng mga shop na ginagamitan ng torque wrench. Yung iba barrel, yung iba may tubo. Dito sa kanila naka-torque. Problema lang itong mga lintik na gulong ko. Paano gagawin? Ayan. Kaya ang problema namin. Bilis eh, 15 minutos lang eh. So ayan, tapos na. Andun na yung sing-sing. Okay, salamat nga pala sa megabatz trading dito. Ayan yung mga offer nila, services, tire mounting, tire balancing, suspension lift, tire stretch, vulcanized nitrogen scratches, mounting. Yan. So may mga mag sila. Kahit anong sasakyan, i-chat nyo lang yung megabatz trading sa Facebook. So kumpleto sila rito. So ayan. Salamat nga pala kala kuya. Ano pangalan nyo kuya? Efren, sir. O yun si Efren. Ano pangalan mo kuya? Tangal po, sir. Ah, Onel? Ay, ikaw pala yun. Ikaw ano pangalan mo kuya? Kudos po. Odel. Yun, maraming salamat dito sa Team Megabatz. Tsaka kay ate. Yan, 15 minutes lang inabot yung paggan. Kung pupunta kayo sa kanila, text nyo lang yung FB na Megabatz. Kompleto sila rito. Wide variety, kahit anong auto. Van, pick up. Yun lang, salamat. Okay, update lang mga kaloko to eh. Dito sa BR Kelso ko. Monster tires medyo maingay. Yun lang. Pero wala siyang wiggle. Expected ko may wiggle eh. Pero wala. So, pasensya ka na, Jeremy. Sorry. Wala siyang wiggle. So, inaano niyo ako, nagsiselfone ako. Hindi naman. Yun lang, tinesting ko lang siya kung wiggling. So, wala siyang wiggle. Medyo maingay lang pala ang Monster tires. So hindi ako na-update dito. Hindi kasi ako nag-research about the tires. So yun ang next time research. Pero sabi ng asawa ko, di naman daw ganun ka balagsik ang ingay niya. So yan, going home na kami. Punta dapat ako kay Jeremy para ma-check. Kaso hindi na lang siguro kasi wala namang wiggle. Yun lang. Okay, video lang na mabilisan. Speed 100 or 99. No wiggle. BR Kelso. Going to sukat. Tinesting ko lang din kung okay talaga. So wala talaga siyang wiggle. So hindi kailangan ng hub-centric ring. Pero tignan ko na lang din kung anong kailangan talaga. Kasi may kayod. Masyadong malaki yung gomang nilagay ko ngayon. Kumakahit sa mud flaps.